Adit akong mga estudyante. Adi gimbibidyo ko na hera. Adi hi Julian, hi Bulian, hi Samantang. Ayun yung isang kapatid nila na ihiya. Ito si Laling, ang madaldal na bata. Mag-hi muna kayo sa vlog ko. Hi! Ayun, bumibili sila sa munting tindahan ko. Ayan. Jill nga din na. Yung kapatid nila kasi nga dalaging ding na nahihiya na ayun. Ayun. Ito. Ako di ako ba?